Hello guys, welcome to ITS, Information Technology Skills. Kung bago ka sa channel na to, huwag kalimutang mag-subscribe at ihit notification bell para updated ka sa mga bagong tutorial videos about computers. So, ang topic natin for today is ano nga ba ang pagkakaiba ng BSCS, BSIT, at BSIS. So, ano nga ba yung difference ng tatlo? Start natin sa BSCS or Bachelor of Science in Computer Science. Ang mapapag-aralan niyo dito is computing concepts and theories, algorithmic foundation, new development in computing. So kung titingnan natin yung mga mapapag-aralan dun sa BSCS, madami po silang mathematics kaysa so madami pong mat ang BSCS. Kaya kung titignan natin yung kurikulum ng BSCS, meron po silang napakaraming mathematics just like algebra, trigonometry, discrete mathematics, complexity and algorithm, and computational science. Yung mga subjects po na yun, meron po silang computation or math and algorithm. So, bakit po madaming mathematics sa BSCS? because they are prepared to design and create algorithmically complex software develop new and effective algorithm for solving computing problems okay so pre pina-prepare po ang BSCS para po mag-isip ng new algorithm example mag-iisip po kayo ng algorithm on how to identify the difference between two faces sa picture and sa camera or yung pong face recognition. Okay? So yun po yung mga ginagawa ng BSCS. Design algorithms for complex problems. And they are also trained to think. Tine-train po yung mga BSCS para mag-isip ng mga problems and solutions sa technology. The next, meron po tayong BSIT or Bachelor of Science in Information Technology. Ano yung mga papag-aralan dito? We have utilization of both hardware and software technologies. Yun yung meron sa BSIT. Okay, so meron silang planning, installing, operating, managing, administering, and maintaining. So ano yung mga pinaplan, ini-install, and na-operate ng BSIT? These are IT infrastructures. So, kung gusto nyo po ng more on application, less ang mathematics, more on application, BSIT po yung bagay sa inyo. Bakit po sila train dun sa application ng mga information technology? Because they are prepared to address user needs involving integration, development, application, installation, maintenance, and network. Okay? So, kapag BSIT ka po, you are the one to integrate the software. Dapat alam mo kung paano gamitin yung isang software para sa isang organization. Then next, dapat marunong ka ding mag-develop. Okay, so tinuturoan yung mga BSIT on how to develop new applications or software. Another, maintenance. Sila din po yung taga-maintain ng mga softwares. Next, we have the BSIS or Bachelor of Science in Information System. Ano yung mga pinapag-aralan dito? Application and Effect of Information Technology to Organization. Okay, so ang BSIS guys, they are the bridge between information and businesses or organization. Sila nag-introduce ng mga technology sa isang organization. So, ano yung mga gagawin ng BSIS? They are the one to think kung ano yung magandang application or technology sa isang business. Then, aside from thinking kung ano yung magandang technology para sa isang business or organization, they also identify the effect of technology sa organization na yun. Okay? So, bakit po sila tinitrain para doon? They are prepared to help organization to determine how information and technology embedded business process can be used as a strategic tool to achieve a competitive advantage. Okay? So, tumutulong po yung mga BSIS para mo ma-improve yung mga businesses or organization. Okay? So, as I said kanina, yung mga BSIS nag introduce ng system dun sa mga organization or business. So, yung pinag-aaralan po nila is The same with business and technology. Then aside from introducing new technologies sa mga organization, they are also the one to train the people or personnel dun sa isang organization. So yun po yung mga difference ng BSCS, BSIT, and BSIS. So guys, kung iniisip nyo merong mas mataas or mas mababang course, wala po. And kung iniisip nyo merong mas madali at mas mahirap na course, wala din po. Okay? So, all course are different. Lahat po sila magkakaiba. Meron po silang iba't ibang role para po sa improvement ng bawat isa. Okay? So, it's up to you to identify kung ano yung course para sa'yo. Huwag ka lang makisabay sa tropa mo or huwag kang makinig kung ano yung mga sinasabi ng mga kaibigan mo. Identify mo kung ano yung para sa'yo. Okay, so that's it guys. Kung may katanungan po kayo, just comment down below. And don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong videos. Bye!